ng sayote. Bibili ako ng sayote doon maski dalawa lang. Okay. Kasi isasahog ko sa manok. Magtinula na lang tayo ng manok. Sayote. Bibili po ako sayote dyan. Kasi may bilihan dito ng gulay. Pwede naman siya tinda ng gulay dito. Bilihan. Okay guys. Lapit na po ako. Sa bilihan na. Diyan po ako bibili ng tindahan na bibilang ko ng gulay. Ayan o, yung sayote. Bibili po ako ng sayote. Ay, wala na po kayong medyo press na ng sayote. Pipili na lang tayo ng sayote. Okay. Pipili na lang ako. Ayan. Kasi ititunulo ko yung manok. May luya po kayo. Ayan. Ito yung bibiling ko na 3 piraso. Ayan. Bibili po ako na luya. Opo, luya. Bibili ako luya kasi masarap yung... Ayan, ayan. Ito, pwede na siguro ito. Ayan. May bawang na ako doon, tsaka sibuyas. Kano po, te? 45. Ah, sige po. 60 po ang kilo. Opo. Tapos itong luya. Siyempre, magsasahod kayo sa Yan po. YouTube yan. Ayan. 26 po. Ah, sige po. Ayan na lang po. 71. Kasi mayroon na dong ano eh, sibuyas, bawang. Pwede na po yun. Meron silang kangkong, pichay, talong, mga tikya, patatas, carrots. Ayan po. Ayan, so bili na lang po kayo dito. So, doon ako uwi. Bahay namin. Okay, okay. So, uwi na po ako. Dito tayo. Okay. Lapit na po tayo. Tapos, lalagyan natin ng kunting malunggay. Dito po tayo kuha ng malunggay kay Kuya. Ayan. Ayan po, may malunggay yun. Ayan. Kukunin natin yung malunggay na yan. Okay? Kukunin natin itong malunggay. Ayan. Ito lang po, banda. Ayan. Ito, kukunin natin to. Sige, salamat. Ano nga natin malunggay. Uwi na po tayo. Yeah. Ito po yung ating binili. Yan. Ayan, guys. Ayan. Titunula kasi ako ng manok. Ayan. Okay? Hindi ako bumuli sibuyas. Pwede na rin itong bawang. Yan. Kasi may luya naman. Okay? Ayan, guys.